Hello guys, so today ituturo ko sa inyo kung paano i-fix si OBS black screen. Okay, so kung may problema kayong tulad nito, kasi nung first na-encounter ko din to at yun, nahanapan ko din ng paraan. So para may share ko at makatulong din kahit konti, ito i-share ko. Okay, so gamit ko pala ay Windows 10 64-bit. Okay, so to start, just go to your display settings. Right, then scroll down, go to graphics settings. Okay, so kung nakikita nyo, andito na si OBS Studio. So sa mga wala pa, o mga first time, basically wala po siya dito. So kasi nagawa ko na, kaya andito siya. So para may lagay natin si OBS Studio dito, just click browse. Okay, then go to local C, program files, and hanapin si OBS Studio. Double click, go to bin, then 64-bit, and then i-add natin si OBS 64. Okay, click add. Okay, so basically andito na siya, and then click nyo lang, then options, then choose power saving. Okay, then save lang po. Okay, tapos nyan, hanapin natin si OBS Studio dito sa menu mo. Okay, then right click, more, open file location. After that, right click again, go to properties. Okay, and then go to compatibility tab. Okay, so kung nakikita nyo ito, kopyahin nyo lang. Okay, kung hindi pa siya nakaset into Windows 7, kasi kung nakikita nyo may mga options po dito, so choose nyo lang si Windows 7. Okay, then i-check nyo itong box na to, and then dito sa baba dapat naka-check itong run this program as an administrator. Okay, and then just click apply. Okay, pagkatapos nyan, i-close natin. Okay, and then right click, then punta tayo dito sa control panel. Okay, okay, sa part na to guys, click natin si manage 3D settings. Okay, and dito sa right side, punta tayo sa program settings. Okay, and then add, and hanapin nyo again si OBS Studio, ito, and then add OBS Studio. Okay, pagkatapos yung ma-add, kung nakikita nyo, dito na siya dito sa number 2, choose integrated graphics. Okay, yan, kopyahin nyo lang po. Okay, after that, just click apply. Okay, okay, close ko na to. Pagkatapos nyan, refresh lang ng konti, and then punta na tayo kay OBS, i-check natin kung nag-work na. Okay, open nyo lang si OBS Studio, and then boom, that solves the problem guys.
Alright, sana po ay nakatulong po ako sa inyo kahit konti. And don't forget to subscribe for more tutorials. Right? See you again next time. Bye.